Kumusta mga ka-idol? Isang magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagbabalik dito sa aking munting channel, Anthon's Farm Life. So ngayon po mga ka-idol, no, andito po tayo sa kulungan ng ating baboy. So pakita ko lang po sila sa inyo. Po yung aking alagang inahin. Yan, buntis na po yan siya. Magto 2 months na po. Yan po si Bite Queen. So pagpasensyahan nyo po yung kulungan niya, medyo magulo. At dito naman po mga ka-idol, ito pong apat na to ay hindi po sa akin. Sa mga kapatid ko po ito mga ka-idol. At ito pong dalawa na to, ang unang na AI, tapos yung dalawa ay weeks po yung interval nila. So hindi ko pa ito masasabi na buntis na po mga ka-idol. So malalaman natin yan pag nag-reheat ba o hindi. Pag nag-reheat ay hindi yan buntis. So ito pong apat na to mga ka-idol. Ang gagawin po natin ngayon ay gagawa po tayo ng bagong kulungan. Dahil ito po pag nabuntis na sila ay wala po silang paanakan na kulungan. So disclaimer lang po mga ka-idol, no? Hindi po ako magaling na gumawa ng kulungan. So wala po akong natapos tungkol sa mga katulad ng engineering, mga ganyan, architect, wala po ako niyan. So, ang meron lang po ako mga ka-idol ay lakas lang ng loob. Yan, at syempre, diskartehan natin yan. So, ito po pala mga ka-idol, yung kulungan na to. Yan, akin po yan, 2 kwarto po yan. So, ako lang po ang may gawa niyan mga ka-idol. At syempre, minsan tumutulong yung mga kapatid ko. Pero yung lahat po kabuuan ng mga plano niyan ay tayo po yung may gawa. So, siguro naman mga ka-idol, magagawa natin yan. So, laban lang. So, dito po tayo gagawa ng bagong kulungan mga ka-idol, no? Yan, maraming damo. So, ang gagawin natin ngayon, sa ating day 1 ng paggawa ng kulungan ng baboy, ay lilinisan muna natin yan bago tayo mag-layout. Yan, no? At may buhangin na tayo dyan. Yung mga materials natin ay ready na po. So, let's go!
So yan na po mga ka-idol yung natapos natin sa buong araw. Yan oh, sa wakas natapos na po nating linisan. Natanggalan natin yan. Dahil pag di natin yan tinanggal, masisira yung flooring ng ating babuyan. So yan na mga ka-idol. So hanggang dito na lang po muna. Hindi po muna tayo makakapaggawa ng layout dahil yung mitrosan ko, di ko alam kung anong tawag nun sa Tagalog. Yung mitrosan ay hindi ko mahagilap kung nasaan. Yun po kasi yung gagamitin nating pangsukat kung gaano kalaki yung kulungan na gagawin natin. So yun mga ka-idol, maraming salamat po sa inyong panonood. See you soon.